Hello everyone and welcome to my channel. This is Coach Jared, your life and career coach on YouTube. Week 2 na ng enhanced community quarantine dito sa Pilipinas. Walang sinabi ang mga yan sa pasabog na pinalabas kahapon ng PRRD. Ano itong pasabog na ito? Ito siya. Sabi ng Philstar Global, Palace seeks emergency powers for Duterte during crisis. Okay? So isinulat to kahapon ng 4:06 PM, March 22. The palace is seeking the grant of sweeping emergency powers to President Rodrigo Duterte to address the outbreak in the country. Okay? Sabi ng Philstar Global, ang palasyo daw ay humihingi ng malawakang kapangyarihan kay PRRD. Ito po kasing problema sa mga news outlets natin. Isa sa mga problema sa mga news outlets natin ay maling wording ang ginagamit nila. Sweeping emergency powers. Ibig sabihin ng sweeping emergency powers, pang malawakan. Hindi pwedeng questionin. Sobrang makapangyarihan. Yun ang gusto niyang palabasin dito sa article na ito. Ito po ay, sabi po dito sa article ng Philstar Global, according to a transmittal letter from the palace signed by Executive Secretary Salvador Medialdea, the executive branch is calling on Congress to hold a special session on Monday to authorize the President to exercise powers necessary to carry out urgent measures to meet the current national emergency relating to the disease. Okay, ito yung sinasabi po dito sa balita na to. Ang gusto pong mangyari ng balita na to ay palabasin na si Presidente Duterte ay nagpa-power grab. Hindi lang po ito ang media outlet na nagbalita ng ganitong klaseng pagbabalita. Kasama po dyan ang GMA News Online. Ito pong sinabi ng GMA News Online, Emergency Powers Bill allows Duterte to take over businesses. Okay. Mali po ito sinabi nila. Hindi po ito ganun ka-accurate. Bakit po? Kung babasahin niyo po yung laman ng Emergency Powers Bill, mamaya po, dadaanan natin yung buong yun, yung lahat po ng sinabi dyan. Hindi po ito ang ibig sabihin ng Emergency Powers Bill. Pero, ang ginawa po ng GMA dito ay ipinalabas nila na gustong i-take over ni Presidente Duterte lahat ng mga negosyo sa Pilipinas. Mali po yun. Okay? Hindi po yun tama. Irresponsibleng journalism po yan. At bakit po ito ginagawa ng mga news outlets natin? I'm hoping na para lang mapansin ng mga tao. Kung hindi po yun ang motibo, wag naman po sana tayong ganito, GMA at Philstar. Wag po tayong ganito. Pag-aralan po natin kung ano po ang sinasabi ng Emergency Powers Bill na ni-request ni Presidente Rodrigo R. Duterte. Okay, ito po yung first draft ng Emergency Powers Bill. Sabi po niya, an act to declare the existence of a national emergency arising from the virus situation, a unified national policy in connection therewith, and to authorize the President of the Republic of the Philippines for a limited period and subject to restrictions to exercise powers necessary and proper to carry out a declared national policy and for other purposes. Hindi po natin gagawing Diyos dito si PRRD. Okay, hindi po yun ang motibo po nito. Hindi po natin siya gagawing Diyos, hindi po siya magiging authoritarian dito. Bibigyan lang po natin ng kapangyarihan ang Presidente for a limited time na gawin ang mga bagay na hindi niya magawa sa ngayong sitwasyon sa kung anong limitasyon ng separation of powers. Okay? Kasi nga po, kung iintindihin po natin ang sistema po ng gobyerno natin, meron tayong executive, merong legislative, merong judicial. Executive, sila po ang tagapatupad ng batas. Legislative, sila po ang gumagawa ng batas. At ang judiciary, sila po ang nag-i-interpret. Sila po ang nag-i-interpret ng batas kung paano po ito i-apply para sa lahat. So, ganyan po ang sistema ng gobyerno natin. Ang hinihingi lang po ng presidente natin ay magdagdagan ng bahagya ang kanyang kapangyarihan. Yun lang naman po, madagdagan ng bahagya para lang masolve na natin itong problema na ito sa epidemyang kumakalat. State of National Emergency. So, dito po ipinaliwanag kung bakit kailangan ng emergency powers ni Presidente Rodrigo R. Duterte. Okay, so kung tutuusin po, ang naging dahilan lang po dito is in view of the continuing rise of confirmed cases of the disease, the serious threat to health, safety, security, and lives of the countrymen. So dahil daw nahihirapan ang bansa natin na labanan
banta ng sakit na ito, a state of national emergency is hereby declared. So, dineclare na po natin ang state of national emergency. So, ano po ang authorized powers? Ano daw po ang ibibigay na kapangyarihan sa presidente kapag po ito ay nalagdaan? Number 1, continue to adopt and implement measures to prevent or minimize further transmission or spread of the disease. Okay, so gagawa daw ng paraan para mapigilan ang pagkalat ng sakit na ito. Okay, next. Number 2, continue administering medical testing and observation of PUIs and PUMs and ensuring the immediate treatment of patients suffering from the disease. So, itutuloy lang ang ginagawa ngayon, no? Yung testing ng mga PUIs at PUMs at ang mga ongoing treatment ng mga taong nag-positive na sa sakit. Ensure that all local government units are acting in line with the rules, regulations, and directives issued by the national government pursuant to this act. So, kasama po sa batas na ito, no, ay ang pagbabantay sa ating mga LGU kung iniimplementa nila ang memorandum ng Enhanced Community Quarantine. Ano po ang item number 4 na kapangyarihang ibinibigay sa presidente? When the public interest so requires, temporarily take over or direct the operation of any privately owned public utility or business affected with public interest to be used in addressing the needs of the public during the emergency. So, dito po, kinuha ng GMA News yung punto na magte-take over daw ng mga negosyo si Presidente Duterte. Mali po sila doon. Bakit? Kasi, ang sinabi po dito, oo, magte-take over si Presidente Duterte ng publicly and privately owned businesses. Pero, tandaan po natin na ang pag-take over po na ito ay limitado. Saan po? Sa mga negosyong affected with public interest. Ano po yung affected with public interest? Kung saan po tayo maikinabang? Kuryente, tubig, telecommunications, pagkain. Sa mga ganyang negosyo lang po, pabahay, medical. Sa mga ganyang negosyo lang po, limitado ang pag-take over ng negosyo ng presidente. At limitado po ito. Hotels and other similar establishments to house health workers. So, sa mga hotel, para sa ating mga health workers, magsisilbi rin itong isang quarantine area. So, halimbawa, kung ako po ay may-ari ng isang hotel, pwede po akong pakiusapan ni Presidente Duterte, gagawin po muna ng temporary na resident ng ating mga health workers ang hotel na yon, or pwede siyang gawing quarantine center, medical relief and aid distribution locations or other temporary medical facilities, public transportation. Okay, hahawakan din ng ating presidente ang public transportation para makapag-transport ng ating mga frontline personnel at mga iba pang tao na nangangailangan ng pag-transport. Telecommunications, para siguradong meron tayong pang-communicate, meron tayong pang-tawag, meron tayong pang-load, meron tayong pang-communicate sa ating mga kapulisan pag kailangan. Pero huwag po natin kalimutan na limitado po ang takeover. Ang pinalabas po kasi ng GMA7, parang complete takeover ng negosyo. Hindi po yun ang mangyayari. Limitado po ang takeover. Ito po ang sinabi sa actual na bill, provided, however, that to the extent feasible, sa kung hanggang saan kaya, management shall be retained by the owners of the public service or enterprise. Ibig sabihin, ang pagpapatakbo ng negosyo nito ay doon pa rin sa mga taong may-ari under the direction and supervision of the President or his duly assigned representative. So, ang ibig lang sabihin nito, halimbawa po kung ako yung may-ari ng isang hotel, lalapit po sa akin si Presidente, o Jared, kailangan ko yung hotel mo para pagtirahan ng ating mga frontline workers. Ako naman, sa akin pa rin yung kumpanya, sa akin pa rin yung hotel. Hindi ko yun ibibigay sa gobyerno. Okay? Hindi ko yun ibibigay sa gobyerno. Pero, ang aking mga order, ang mga marching orders ko ay manggagaling mismo sa presidente. At gagawin ko kung ano yung sinasabi ng presidente. Kung hindi ko gagawin yun, pwede po akong i-prosecute, pwede po akong kasuhan ng ating presidente. Okay? So, mali po yung sinasabi ng GMA News na ang dating po ng kanyang message ay magte-take over o aangkinin ng presidente ang ating mga negosyo. Mali po yun. Okay? Hindi po yun ang nakasaad dito sa bill na isinumite po ng palasyo kahapon. Number 3, continue to adopt measures to protect people from hoarding, profiteering, injurious speculations, manipulation of prices. Okay? Ito pong number 3 ay para protektahan po tayo mga mamimili. Tayo pong mga kailangan ng pagkain, protektahan po tayo laban sa mga taong gustong magsamantala.
ng krisis na ito. Tulad kahapon, may nahuli po na isang tindera ng thermal thermometer. Okay? Ng laser thermometer. Okay, nahuli po siya. Binibenta po niya ng 8,000 pesos ang isang thermometer. Pero ito po ay tinatawag nating profiteering. Okay, dahil kumikita po siya ng sobra-sobra, nagpatong po siya ng labis-labis para sa produkto na kadalasan ay hindi naman ganun kamahal. Ito pong Emergency Powers Bill o Bayanihan Bill of 2020, kasama po yun doon para po tayo ay maprotektahan. Number 6, undertake the procurement of the following as the need arises. So, number 6 po, sinasabi po dito na ang presidente po ang magiging responsable sa pagkuha ng mga bagay para gamitin ng mga taong bayan. Kasama po dito ang goods na PPEs, gloves, gowns, mask, goggles, face shields, surgical equipment, okay, medical equipment po ito, cleaning supplies, sanitizers, thermometers, hand soap, detergent, lahat po ito na gagamitin ng ating mga frontline workers para sa pagsugpo nitong sakit na ito. Ang presidente po mismo ang kukuha. Lease of real property or venue for use to house health workers. Okay, ito dito rin po manggagaling ang pangulo din po mismo ang kukuha ng kung anong mga property na gagamitin pang bahay para sa ating mga health workers at gagamitin bilang isang temporary medical facility para matapos na itong sakit na ito. Kailangan na kasi natin tapusin to eh. Establishment, construction, and operation of temporary medical facilities at utilities, telecommunications, and other critical services in relation to operation of quarantine centers. Okay, so, ito po yung mga bagay na ipoprocure o kukunin po ng ating Pangulo para magamit dito sa panlaban sa sakit na kumakalat ngayon. No? Ensure the availability of credit, number 7. Okay, sisiguraduhin po ng ating Pangulo na meron pong kakayahan ng ating mga taong nakatira lalo na daw sa countryside, lalo na sa mga probinsya. Malamang ang iniisip po dito ng Pangulo ay para makautang ng pera ang mga ating mga magsasaka para sila po ay makapagsaka at makagawa ng pagkain. Okay, so kasama po yan sa bill na isinumite po ng Presidente. Liberalize the grant of incentives to the manufacture of importation of critical and needed equipment. Okay, so magbibigay daw ng insentibo para sa mga tao na mag-i-import. Okay, required business to prioritize and accept contracts for material services necessary to promote the herein declared national policy. Magiging required na po ang mga business na mag-cooperate sa gobyerno natin. Regulate and limit the operation of transportation in the road, rail, aviation, and maritime sectors, whether public or private. So dahil po nahirapan po ang ating LGU, okay, nahirapan po ang LGU na i-manage ang ating mga public transport system, kayo ating mga jeep, mga tricycle at mga bus, national government na raw ang hahawak. Okay, regulate traffic on all roads, continue to subsidize alternative working arrangements, okay? Dito rin po papasok sa number 12, ang mga alternative working arrangements, ang mga work from home. Okay, ipagpapatuloy po yan, okay, for employees and workers in the executive branch and whenever it becomes necessary in the private sector. Kung kailanganin po sa pribadong sektor, gagawin din po yung work from home setup. Converse and regulate the distribution of and use of power, fuel, and energy. So, pagtitipid po sa paggamit ng ating mga resources. Okay, kuryente, tubig, at langis. Ito po ang pinaka-importante. Sa kutob ko, no, sa palagay ko, ito yung pinaka-importanting parte ng bill na ito, no, yung item number 14. Direct the cancellation of appropriated programs, projects, and activities, or PPAs, for purposes of generating savings and reprogram, reallocate, or realign savings within the executive department, including government-owned and controlled corporations in fiscal year 2019 and 2020 GAA, General Appropriations Act, which funds are unused, unspent, or unallocated for discontinued projects as a result of work stoppage or interruptions and other effects of the enhanced community quarantine to augment the allocation for any item for support operations, response measures, and other PAPs in the fiscal year 2020 GAA or those automatically appropriated under this act as the President may deem necessary,
beneficial, or desirable in order to address the emergency and consistent with the herein declared national policy. Ito pong item number 14. Okay? Ito pong item number 14, napaka-importante po nito. Okay? Bakit po siya importante? Sa item number 14, sinasabi po ng presidente na ika-cancel niya lahat ng mga programa, mga proyekto at mga aktibidad na hindi tumatakbo, na hindi pa gumagalaw o hindi pa nauumpisahan. Ika-cancel niya lahat yon. Ika-cancel niya ang budget allocation. Yung mga budget po na naka-allocate na. Kasi po, bago po nag-umpisa itong enhanced quarantine, ay nagkaroon na po tayo ng General Appropriations Act. Or, ang budget po no, ng gobyerno ay nai-approve na at naipasa na sa kanilang mga iba-ibang ahensya. Kasama ang budget ng Kongreso at ng Senado. Ang sinasabi po dito ng presidente ay ganito. I-cancel muna natin lahat yan. Cancel natin yung mga hindi pa tumatakbo na proyekto at yung mga proyekto na hindi natatakbo. Cancel muna natin yung GAA, yung General Appropriations Act. Kunin natin yung budget para panlaban dito sa sakit na kumakalat. Item number 15. All laws which have set aside, earmarked or allotted or retained collection receipts. Okay? Item number 15, medyo mahaba-haba pong basahin, pero ibig sabihin lang po nito ay yung mga batas na naisumite na nagsasabi na magtatabi sila ng budget para sa ganitong proyekto or ganitong collection, kakancel muna. Ilalagay sa isang pondo. Di lang po ang ibig sabihin nito. Okay? Number 16. Ganun din, related din po iyon no, sa pag-cancel ng ating budget na na-approve na. Ganun din po siya. Lahat ng budget, lahat ng pera na naka-allot na sa GAA o General Appropriations Act, i-cancel natin yan, i-re-allot natin, ilagay uli natin sa mga programa na panglaban dito sa pagkalat ng sakit. Ito din po sa number 17, ganun din po, ang sinasabi din po, direct all GOCCs and LGUs. Tandaan po natin ha, GOCC, Government-Owned and Controlled Corporations. Ano pong example niyan? Pag-ibig, SSS, GSIS. Yan po, mga Government-Owned and Controlled Corporations. At mga LGUs. Ang sinasabi po dito sa bill na isinumite ni Presidente Duterte, lahat ng yon, inuutusan niya na bumalik kayo sa budget. I-revise nyo yung inyong mga budget. Bumalik kayo dyan, mag-revise kayo ng budget, i-reallocate nyo. Or, ilipat nyo ang inyong budget sa kung saan dapat ilipat para matigil na tong pagkalat ng sakit. Yun po ang sinasabi ng Presidente Duterte natin. Wala naman huyatang masama doon, di ba? Wala naman huyatang masama sa hinihingi ng Presidente natin na emergency powers. Ito pa po ang isa. Section 5. Ang presidente po, every 10 days ay magre-report sa Kongreso. In fact, kung ako po ay nasa oposisyon. Kung ako lang po ay nasa oposisyon, kasi elected po ako sa Kongreso, ako po ay nasa oposisyon, i-aaprubahan ko to. Aaprubahan ko to. Bakit? This is career suicide. This is career suicide for President Duterte. Bakit? Binibigyan niya yung sarili niya. Binubuksan niya yung sarili niya para siya ay mapolitika at mapulaan ng kanyang mga kaaway. Hindi po ba gugustuhin to ng kahit sinong taga-oposisyon? Pero, syempre, iba kasi yung interpretasyon nila kapag pag sinabi natin na emergency powers. Ang iniisip agad nila, martial law. Hindi to martial law. So, first 10 days of every month daw, magre-report ang presidente sa Kongreso sa kung saan ginamit ang budget, kung paano ginamit ang pera, kung ano yung mga programang kanyang inumpisahan, ano yung epektibo ba siya o hindi. Kung tutuusin, ang presidente mismo ang magre-report sa Kongreso. Baliktad. At magkakaroon pa ng penalty. Pag hindi niya nagawa ang kanyang trabaho, siya mismo pwedeng mapenaltihan. Sa mga taong hindi susunod sa kanya, sila rin mape-penaltihan. Yun po yung penalties dito. Okay, at sa section 7, construction or interpretation, nothing
in this act shall be construed as or interpreted as a restriction of the Bill of Rights or of the Constitution. Hindi raw pwedeng gamitin itong batas na to para sirain o para palampasin ang mga abusong pwedeng mangyari, pwedeng gawin ng ating mga government officials. So kung tutuusin po, ito pong bill na ito, no, na emergency powers na hinihingi ni Presidente Duterte, pabor po ito sa oposisyon at pabor din po ito sa atin. Pero, syempre, dahil ang kinuwento po ng ating mass media ay iba, ay syempre, iba rin ang iisipin nila. So, kaninang umaga, anong ginawa ng ating Senado? Gumawa ng sarili nilang version. Okay? Anong tinawag nila? Kanina pa, wala pong di ba? Senate number. Okay, Senate Bill number. Ngayon, meron na, 1413. Introduced by, meron nang nag-introduce, Tito Sotto and Cayetano. Umepal talaga eh. Binasa ko na po ito, no? Binasa ko na po siya ng buo. Kaya ito pong 4 na pages na to. Ito lang po kasing available online. Pero, napanood ko yung interview kay Senator Tito Sotto. So, no emergency powers for Duterte in Senate's response bill. Sabi ni Tito Sotto, huwag sila matakot dun sa emergency powers bill. Walang emergency powers dun sa bill. Ako ang author eh. Siya daw ang author ng emergency powers bill. Yung papeles daw na isinumite ni Presidente Duterte kahapon ay ginawa lang ng kung sinong abogado. Yan ang sinabi ni Senator Tito Sotto. Diyos ko naman, pero wait lang ha. Ang sinabi niya, siya raw ang author. Pero tignan niyo po yung laman. Adopt and implement measures to prevent or minimize the transmission and spread of the disease. Sounds familiar ho, di ba? Di ba yun rin po ang nasa unang dokumento? Medical testing, nandun din po sa unang dokumento. Ensure that all LGUs are acting in line with the rules issued by the national government. Yun din ang nasa unang dokumento. Ang ibig pong sabihin ng author, kayo ang gumawa, kayo ang nag-umpisa. Ngayon, Senator Tito Sotto, Senator Cayetano, bakit ganon? Ba't parang copy-paste lang yata yung nangyari? Ito lang po ang nabago. Papakita ko po sa inyo kung ano yung nabago. Dito po sa bandang huli. Ano po yung nabago sa bersyon nila Senator Tito Sotto at Senator Cayetano? Tandaan nyo po yung dalawang pangalan na yan, ha? Nakakagigil kasi. Ang pwede lang daw magkansela ng kanilang programa at maglipat ng budget ay ang executive department. Tandaan po natin, sa unang version, lahat ng budget i-reallocate. Lahat po ng pera ay ipopondo natin. Ilalagay natin pang pondo panlaban sa sakit na kumakalat ngayon dito sa Pilipinas. Anong ginawa ni Senator Tito Sotto? Anong ginawa ni Senator Cayetano? Hindi nyo pwedeng galawin ang pera ng Senado, hindi nyo pwedeng galawin ang pera ng Kongreso. Napakahusay, hindi ba? Pera-pera pa din ang ending. So, ayaw nilang aprubahan yung nauna kasi damay ang budget nila. Ngayon, ang gusto nila, ang budget lang na madadamay ay yung budget ng Executive Department. Yun lang. Hindi damay ang Senado, hindi pwedeng galawin ang budget ng Senado, hindi pwedeng galawin ang budget ng Kongreso. Kanila lang yun. Kaya nga Bayanihan Act eh. Tulong-tulong tayo. Binago pa nila yung pangalan. We Heal as One Act. Ano ba naman yun? Mag-i-issue pa ba kayo dun sa pangalan? Panahon na ng krisis ngayon, magtulungan na tayo. Anong we heal as one? Anong diferensya? Mga kaibigan, sa akin po, walang diferensya yung pangalan. Maliit na bagay po ang pangalan. Pero para po sa akin, yung binago po ni Senator Tito Sotto at ni Senator Cayetano, yung pagbago po nila ng pag-cancel ng General Appropriations Act o ng budget na pangmalakihan ng kasama ang mga iba-ibang ahensya, kasama ang Kongreso, kasama ang Senado, yun pong importanteng aspeto ng emergency powers bill na hinihingi ni Presidente Duterte. At yun po ang tinanggal nila. Yun po ang binago nila. Bakit? Hindi po natin alam saan nila gagamitin yung pera. Wala nga tumatakbong negosyo. Saan nila gagamitin yung pera ng Senado? Saan nila gagamitin yung pera ng Kongreso? Yung pork barrel, saan gagamitin yan? Wala. Kaya po nakakagigil. Bakit nila pinaglalaban yung pork barrel nila? Panahon na ng krisis. Yun lang naman po, no? Simpleng bagay. Pinalaki po ng mga tao ang ibig sabihin ng emergency powers. Hindi po dito ibig sabihin na magma-martial law. Hindi po dito ibig sabihin na ang presidente ay nangangamkam na ng negosyo.
Hindi po yun ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin lang po nito ay ma-expand o mapalawak ang kapangyarihan ng presidente sa paghawak ng budget ng Pilipinas. Ang problema, hinarang sa Senado dahil tatamaan din yung budget nila. Kamusta naman? Ano bang klase? Panahon na ng krisis eh. Krisis na? Tama ba namang gumanon? Mga kaibigan, no, ito lang po, no, kung meron lang po tayong pwedeng i-take away dito sa nangyayari na to, no, tungkol sa emergency powers, ay lumalabas ang tunay na kulay ng mga taong nakaupo sa gobyerno natin. Lumalabas ang tunay na kulay nila. Simula mayor, ngayon kongreso, ngayon senado. Lumalabas ang tunay na kulay nila. Mga kaibigan, malapit na ang 2022. Mag-isip na po tayo. Mag-isip na po tayo kung sino ba talagang dapat nakaupo dyan. Ipaglaban na po natin yung karapatan natin. Nakakagigil na eh. Pinagmumukha na tayong tanga ng mga senador, pinagmumukha na tayong tanga ng mga kongreso. Panahon ng krisis, hindi nyo maayos yan. Kinokontra nyo yung budget. Kinakamkam nyo yung budget. Bakit? Anong meron? Next election po mga kaibigan. Pag-isipan na po nating maigi kung sinong ihahalal natin dyan sa mga pwesto na yan. Yung mga hindi katulad nitong mga to. Mga kaibigan, mag-isip na po talaga tayo. Mag-isip na tayo sa next elections. Malapit na po ang 2022. At ako po ay legit na natatakot para sa 2022. Mga kaibigan, if you like my video, please click subscribe. Okay, meron pong subscribe button dito. Meron din subscribe button sa taas. Meron po ay maigilan dalawang box dyan. Okay, nandyan po yung mga previous episodes ko. Kung gusto po makontak directly, meron po akong email address, thetypefiveproject@gmail.com. Meron din po akong Facebook page, The Type 5 Project with Coach Jared. Meron din po akong Instagram. Meron din akong Twitter account. Okay, type nyo lang po @Coach Jared. So, good morning, good afternoon, and good night. And I'll see you in my next episode.